Isa na namang makabuluhang araw dahil matututunan natin sa araw na ito ang iba't ibang lugar sa ating bahay. Pero bago ang lahat, maglaro muna tayo. Handa na ba kayo maglaro mga bata? Tulungan natin si Dora na ayusin ang kanyang mga gamit at ilagay sa tamang lugar sa bahay. Alin sa mga sumusunod na bagay ang dapat ilagay sa sala? A. Sapatos, B. Sando, or C. Sabon? I-comment sa baba ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay A. Sapatos. Alin sa mga sumusunod na bagay ang dapat ilagay sa silid tulugan? A. Sipilyo, B. Shampoo, or C. Kama? I-comment sa baba ang inyong sagot. Ang tamang sagot ay C. Kama. Magaling mga bata! Nakuha ninyo ang tamang sagot. Mga bata, nalibot nyo na ba ang iba't ibang lugar sa inyong bahay? Ngayong panahon ng Enhanced Community Quarantine, kabisaduhin natin ang iba't ibang lugar sa bahay. Saan kayo nagluluto ng pagkain? Saan kayo natutulog? Saan kayo naliligo? Malalaman natin ang kasagutan sa mga tanong na ito sa pamamagitan ng kwentong ilalahad ko ngayong umaga na pinamagatang Sa Tahanan ng Pamilya Saud.